Mga kasolar, maraming nagtatanong sa akin, Sir, alin ba mas maganda, series o parallel connection? Kung mali wiring mo, kahit gaano kaganda ang solar panels mo, sayang lang ang kuryente. Kaya sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang tamang series versus parallel wiring with real examples at computations para mas maintindihan nyo kung alin ang bagay sa system nyo. Cuning nating ton example datasheets. M solar panels Theme 585 model number SRP 585 BTC BJ. Max is equals to 585 watts. VOC or open voltage is equals to 48.40 volts. VMP or maximum power voltage is equals to 40.65 volts. ISC or short circuit current is equals to 15.25 amps. IMP or maximum power current is equals to 14.39 amps. Sample, kung may apat na solar panels tayo na 585 watts ang isa, ay connect natin ang negative connector ng unang panel sa positive connector ng pangalawang panel at ay connect ulit ang negative connector ng pangalawang panel sa positive connector ng pangatlong panel at negative connector ng pangatlong panel sa positive side ng pang-apat na panel at ang positive ng unang panel at negative ng pang-apat na panel ay papuntang solar charge controller. Series connection rules. VOC and VMP adds up while ISC and VMP stays the same. Kaya ang total VOC ay 48.40 plus 48.40 plus 48.40 plus 48.40 is equals to 193.6 volts. At ang VMP naman ay 40.65 plus 40.65 plus 40.65 plus 40.65 is equals to 162.6 volts. At ang ISC at IMP ay di nagbago, stays the same. ISC is equals to 15.25 amps at IMP ay 14.39 amps pa rin. At yan, ang series connections. At ngayon sa parallel connections naman tayo. Kung may apat na solar panels tayo na 585 watts ang isa, i-connect natin ang positive connector mula sa unang panels hanggang sa pang-apat na panels. Sama-sama ang positive side ng panels at ang negative side ng mga panels mula sa una hanggang sa pang-apat ay sama-sama rin ang negative connector. At pababa sa solar charge controller ang positive at negative connector. Parallel connection rules. ISC and IMP add up, while VOC and VMP stays the same. Kaya ang total ISC ay 15.25 plus 15.25 plus 15.25 plus 15.25 is equals to 61 amps. At ang IMP ay 14.39 plus 14.39 plus 14.39 plus 14.39 is equals to 57.56 amps. At ang VOC at VMP ay di nagbago, stays the same, is equals to 48.40 volts at VMP is equals to 40.65 volts pa rin. At yan ang parallel connections. Pag series connection, dinadagdag ang voltage ng bawat panel pero same lang ang amps. Advantages: mas mataas na voltage output, mas bagay sa malalaking inverter, mas mababa ang current, amps, kaya mas maliit ang wire size, mas efficient sa long-distance wiring. Disadvantages: kapag may isang panel na mahina, shaded o sira, apektado lahat ng panels. Mas delikado kung mali ang wiring dahil mataas ang voltahe. Parallel connection. Advantages: mas mataas ang current, amps, kaya bagay sa low voltage systems, 12 volt, 24 volt. Kapag may isang panel na mahina o shaded, hindi ganun kalaki ang epekto sa iba. Mas flexible sa expansion ng system. Disadvantages:
Kailangan ng mas makapal na wires dahil mas malaki ang amps. Voltage stays the same, kaya minsan kulang sa requirement ng inverter. Mas malakas sa energy loss kapag mahaba ang wire run. Kaya mga ka-solar, hindi pwedeng basta-basta lang ang connection. Depende yan kung ano ang controller mo at anong design ng system mo. Kung ikaw may 4 na 100 watt panels, gagawin mo bang series o parallel? At bakit? Comment nyo sa baba. Gusto kong makita kung pareho tayo ng diskarte. Kung nagustuhan mo itong tutorial, i-like mo na at i-share para mas marami pang matututo sa tamang solar installation. At syempre, follow nyo ako para sa susunod nating topic, Series Parallel Combination Wiring. Kita-kits ulit!